Anak alaga. Hope, di na siya mamatay ha. Hala! Dapat mag-care ka na. Uy, nakuya ko. What's up mga kaibigan? So Hi there's a bird just bump in my stomach. So Stomach? yeah, in my tummy. So luoy ka siya no kay di siya katigumulupad. So obligation na kayo. Hindi, hala! Konsensya na kayo niya kung niya pagbuhay sa bird. Tagak na sa nest. Dili, imbap lagi sa ako tiyan na ganyan. Na-shock mo kami ni Jerry? Yeah, Jerry and I were shocked. See? Anak alaga. Hope, di na siya mamatay ha. Hala! Dapat mag-care ka na. Uy, nakuya ko. Wala, mamatay. Kung mamatay na siya, wala yung bird. Hala, Oh, saan na si... siya? Bye-bye, birdie. Oh, see, nakalupad man di ay. Nauban. Bye-bye, birdie. Mahal kita, oh birdie ko, huwag kang lalayo.